Maligayang pagbabalik sa Opera Recap muli. Salamat sa pagtangkilik sa aming mga recap at huwag kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Ang mga piraso ng maliliit na dahon ay lumulutang pababa sa lupa sa isang madilim na kagubatan. Lumitaw ang isang baril katabi ng isang walang buhay na katawan. Sa eksena, isang pusa ang naglalakad at naghahanap ng pagkain. Habang naghahanap siya ng makakain ang isang lalaking nagngangalang Ilay ang nagtatago at naghahanap din ng kanyang makakain kaya nang dumaan ang pusa agad niya itong pinatay. Habang naglalakad sa isang malawak na kalsada, nakakita siya ng isang lumang sasakyan. Naghanap siya ng mga magagamit pa, ngunit wala siyang nakita maliban sa kalansay. Ang kanyang sunod na narating ay isang abandonadong bahay. Sinipa niya ang pinto habang nakahanda ang baril sa kanyang kamay. Gayunpaman, walang tao doon. Binuksan niya ang pinto sa isang silid at nagulat siya nang makita ang isang patay na lalaki. Bukod sa amoy, sapatos ng patay ang una niyang napapansin. Kinuha niya ito at lumakad na parang nagsasayaw na umiikot, kitang kita sa mukha niya ang kaligayahan na halos parang wala siya sa post-apokaliptik na mundo. Nagluluto siya ng pagkain para sa hapunan, nakikipag-usap sa isang daga, pinapakain ito, at nagpapatugtog ng ilang mga kanta gamit ang kanyang iPod, hinahasa ang kanyang kutsilyo at nililinis ang kanyang baril na parang naghahanda sa isang digmaan. Sinimulan niyang linisin ang kanyang sarili gamit ang wet wipes ng KFC na nagpapakita ng kanyang mga sugat, ilang mga peklat ang nagpapakita sa lahat ng kanyang pinagdaanan. Ibinunyag niya ang isang librong nakabalot sa tela at nagbasa hanggang sa makatulog siya. Sa wakas, dumating ang umaga at lumanghap ng sariwang hangin. Napansin niya ang kanyang iPod na naubusan na ng baterya, bumalik siya sa kanyang paglalakbay. Hindi nagtagal ay nakatagpo niya ang isang nababaliw at natroma na babae. Humihingi siya ng tulong, ngunit alam ni Ilay na bitag lang ito dahil maraming beses na niyang nakita ang sitwasyong ito at naamoy niya ang layo ng mga kaaway na hindi pa naliligo. Siya'y sumigaw na ipakita na ang kanilang mga sarili at sila'y lumitaw na ibinabagsak ang kanilang mga pinagtataguan. Hinihingi nila ang kanyang mga ari-arian, Malinaw na nagpapakita ng kanilang layunin ng karahasan. Gayunpaman, hindi nabigla si Ilay at binalaan ang pinuno ng grupo na itago ang kanyang mga kamay sa kanyang sarili. Gayunpaman, ang pinuno ay walang balak makinig. Sa loob ng isang segundo, tulad ng mahika, malinis na nahiwa ang kamay ng pinuno. Pagkatapos mabigla at matakot na may halong galit, ang pinuno ay nagutos sa grupo na patayin si Ilay. Nakaligtas si Ilay at napatay ang lahat maliban sa babae. Kinuha ni Ilay ang lahat ng gamit at nag-iwan ng tubig para sa babae. Nagpaalam siya at bumalik sa kanyang landas patungo sa kanluran. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakbay na parang walang nangyari. Nakaupo siya sa ibabaw ng isang nawasak na tulay, pinagmamasdan ang mag-asawang ginugulo ng isang grupo ng mga bikers. Sa kaibuturan, gusto niyang tumulong ngunit kailangan niyang pigilan ang kanyang kalooban upang manatili sa landas. Ang mga nangyayari ay hindi niya pinagkakaabalahan. Nang maglaon, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang sanggang daan at pumunta sa kanan. Nakarating si Eli sa isang lungsod kung saan nakatira ang isang maliit na komunidad. Bilang dayuhan, nag-iingat ang mga tao sa kanya. Pumasok siya sa isang tindahan at mabilis na sinalubong ng baril. Ipinakita niya ang kanyang mga kamay upang ipakita na hindi siya masamang tao, at tinitingnan ng may-ari ng tindahan kung isa siya sa kanila, ngunit tiniyak sa kanya ni Eli na hindi. Nakikipagpalit siya ng lighter at dalawang KFC wet wipe kapalit ng pag-charge sa kanyang baterya Samantala, ang parehong grupo ng bikers mula kanina ay dumating sa bayan kasama ang isang bungkus ng mga libro na ibinibigay nila sa isang makapangyarihang tao, ang kanilang amo Sa kasamaang palad, wala doon ang librong hinahanap ng lalaki Hindi nagtagal ay pumasok si ilay sa isang bar na mukhang uhaw sa inuming tubig Nagbebenta siya ng isang piraso ng tela at dalawang guantes para malagyan ng tubig ang kanyang lalagyan. Tinawag ng bartender ang isang babae na nagngangalang si Lara at pumunta siya upang punan ang lalagyan. Isang lalaking nagngangalang Marts, na pinuno ng grupo ng bikers, ang humarap kay Ilay. Nagpakita si Marts ng mga palatandaan ng galit at puot, ngunit ayaw ni Ilay ng anumang gulo. Pakiramdam na nakulong, inihampas niya ang mukha ni Martz sa mesa habang ipinapahayag na si Martz ay isang mamamatay tao ng mga inosenteng tao na nauukol sa mag-asawang pinatay nila kanina. Bumagsak si Martz sa sahig at sinubukan ni Eli na umalis sa establishmento, ngunit ang iba pang mga bikers ay nagbabalak na patayin siya. Dahil wala na siyang ibang pagpipilian kundi ipagtanggol ang kanyang sarili. Siya ay nagpapatuloy upang wakasan ang buhay ng lahat ng sumusubok na umatake sa kanya. Pumasok si Celares sa bulwagan at nakita ang nangyayari, kaya sumigaw siya ng malakas upang matigil ang kaguluhan. Marami pa sa kanila ang dumating kasama ang makapangyarihan nilang pinuno. Inimbitahan siya sa taas at sinimulan siyang tanungin na nagtatanong sa kanyang pagkakakilanlan at agenda. Tumanggi siyang tumugon sa anumang bagay na haantong sa kanila na malaman kung sino siya at kung ano ang kanyang layunin na gawin. Gayunpaman, si Ilay at ang amo ay may pagkakatulad, pareho silang edukado at sibilisado Ang amo ay nag-aalok sa kanya ng pagkakataon na magtrabaho para sa kanya dahil plano niyang palawakin ang kanyang komunidad Tinanggihan niya ang alok na nagsasabi na kailangan niyang pumunta sa kanluran Pagkatapos ay inanyayahan siya na manatili sa gabi na nagbibigay sa kanya ng malambot na kama, pagkain, at tubig Sumang-ayon siya dahil pakiramdam niya ay hindi isang opsyon ang hindi pagsang-ayon Pagkaraan ng ilang sandali Isang bulag na babae ang pumasok sa silid, binigyan siya ng pagkain at tubig. Tinanong niya siya kung paano siya nabulag, kung saan siya ay tumugo na siya ay ipinanganak sa ganoong paraan. Nagsumbong ang babae sa kanyang amo na kakaiba si Ilay at hindi niya ito susundin tulad ng iba. Iba ang iniisip ng amo at nagpa siya na ipadala si Celares sa silid ni Ilay, kahit na nakikiusap ang babae na huwag. Pumasok si selara na nakasuot ng pantulog. Sinubukan niyang sumulong, ngunit magalang na tumanggi si Eli, na binuksan ang pinto para makaalis siya. Nakiusap siya na huwag siyang paalisin dahil sasakta ng kanilang amo na nagngangalang Carnegie ang kanyang ina, na nagkataong bulag na babae. Nag-aalok siya na matutulog sa sahig at sinabihan si Eli na magpanggap kay Carnegie sa pamamagitan ng pagsasabi na sila ay natulog ng magkasama. Sumasang-ayon siya at nagsimulang magtanong si Silara tungkol sa pre-apokaliptik sa mundo. Nakita niya ang librong tinatago ni ilay. Tinanong niya siya kung saan sila kumukuha ng tubig, ngunit pilit niyang sasabihin sa kanya kung sasabihin niya sa kanya ang tungkol sa libro. Natapos ang gabi nang sabay silang kumakain at nagdarasal, na parang nagde-date. Pagdating ng umaga, naguulat si Silara kay Carnegie at nagdarasal bago kumain kasama ang kanyang ina. Hindi niya magawang tapusin ang panalangin at napansin ito ni Carnegie. Pinutol niya ang pagdarasal at tinanong si Silara, Tinanong siya kung nakakita ba siya ng libro o may nabasang kahit ano. Tumanggi siyang sumagot, kaya gumamit si Carnegie ng karahasan sa kanyang ina para magsalita si Celara. Napaiyak siya dahil wala nang pagpipilian at sinabi kay Carnegie ang tungkol sa aklat na may balat na pabalat na dala ni Eli. Hinanap ni Carnegie at ng kanyang mga tauhan si Eli, ngunit wala na siya. Pagkatapos ay binaril ng kanang kamay ni Carnegie ang ignorante na nagbabantay kay Eli. Samantala, kinuha ni Eli ang baterya mula sa tindahan, at pagkatapos ay nakita niya ang mga baril na nakatutok sa kanya sa sandaling lumabas siya. Hiniling ni Carnegie ang libro, na nagpapakita ng kanyang intensyon na pumatay. Gusto niya ang aklat para sa kapangyarihang taglay nito ang kapangyarihan ng pananampalataya at paniniwala. Sinabi ni Carnegie na plano niyang magkaroon ng isang komunidad at isang mundo kung saan ang mga tao ay nagkakaisa sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang nilalaman ng aklat ay hindi dapat itago ng isang tao, ito ay dapat ipamahagi sa lahat. Nagpahayag rin si Eli ng pagnanais para doon, ngunit hindi siya ang nararapat na gumawa nito. Nang marinig ang kanyang tugon inutusan ni Carnegie ang kanyang kanang kamay na barilin si Eli, ngunit ang bawat bala ay tila tumetama ngunit hindi. Si Eli ay nagsimulang bumaril ng may tumpak na katumpakan na tumama sa kanila ng isa-isa habang walang putok na tumetama sa kanya na para bang mayroon siyang kapangyarihan ng Diyos na nagpoprotekta sa kanya. Sa wakas, tinamaan niya ng shotgun ang binti ni Carnegie, hudyat ng pagtatapos ng maikling labanan. Matagal na panahon na ang nakalipas, ang mga makapangyarihang nilalang na tinatawag na Titans ay pinamumunan. Hinahabol ni Silara si Eli, ngunit ayaw niyang may kasama sa paglalakbay. Gayunpaman, nakuha niya ang kanyang atensyon sa pagsasabing alam niya kung saan kinukuha ang tubig at dadalhin siya kung nasaan iyon. Kaya binisita nila ang tagsibol, at sa kanilang paglabas, sinabi ni Eli kay Silara na nakalimutan niya ang kanyang salaming pang-araw sa loob. At ang kanyang mapanlinlang na salita ay nagdala sa kanya pabalik sa kweba, na ginagawang napakadali para sa kanya na ikulong siya sa loob. Pagkatapos ay ipinahayag niya na ang kalsada ay hindi lugar para sa isang tulad niya, kung saan siya ay tumugon sa isang hindi nakakatuwang sumpa ng pananalita. Si Carnegie ay sumisigaw sa sakit habang may gumigamot sa kanyang binti. Inanunsyo niya na hahabulin nila si Eli, ngunit ang kanyang kanang kamay ay nagpakita ng pagkabalisa dahil hindi niya maintindihan kung bakit nila kailangan ang isang libro. Nakipagtalo si Carnegie, na hindi lamang ito basta libro, isa itong bagay na hindi mabibili ng kahit anong salapi. Ang kanyang kanang kamay ay nakipagkontrata, na nagsasaad na ibibigay niya ang kanyang lubos na katapatan kapalit ni Silara, at si Carnegie ay tumetawang sumang-ayon. Inilabas nila ang kanilang mga sasakyan at nagsimula ang kanilang paglalakbay sa kanluran upang hanapin si Eli. Nawala si Silara sa gitna ng kalsada. Doon niya nakilala ang isang pamilyar na eksena ng isang babaeng humihingi ng tulong. Nag-aalok si Silara ng tulong sa kanya. Ngunit sinubukan ng nasugatan na babae na sabihin na hindi niya kailangan at hiniling sa kanya na umalis. Siya ay matigas ang ulo, at ang katigasan ng ulo ay humahantong sa kanyang pagsigaw habang hinahawakan siya ng dalawang adik. Habang siya ay sumisigaw ng tulong at ang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa, isang palaso ang tumatagos sa pantalon ng adik. Dumating si Ilay sa pinangyarihan sa tamang oras upang iligtas siya. Dumating si Carnegie at ang kanyang mga tauhan sa lugar ng mga tulisan na nanakit kay Selara. Nagpasya silang huminto para magpahinga sa gabi at planong umalis ng maaga. Samantala, yumuko si Ilay para basahin ang kanyang libro. Tinanong siya ni Selara kung nagbabasa ba siya ng libro araw-araw at hinihiling na basahin niya ang ilan sa kanya. Siya ay nag-oobliga at nagsimula ng isang sermon tulad ng isang pari sa kanyang mga tagapakinig. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya kung bakit ang aklat ay hindi lamang basta libro o aklat, ito na lang ang natitira sa uri nito. Ang natitirang mga kopya ay naging abo na ngayon, at ang mga salita at aral nito ay alaala na lamang sa ilan. Pagkatapos ay sinabi niya ang higit pa tungkol sa kung paano ang lahat ay nagbago, at pagkatapos ng digmaan nagsasabi ng isang kwento kung paano bumukas ang langit, sinunog ang lahat at lahat, nag-iwan ng maswerting iilan na nakaligtas at isa siya sa kanila. Sa kung paano niya nakuha ang libro, ipinapahayag niya ang mga kaganapan na nagsisimula sa isang boses na nagmumula sa kanyang sarili. Sinundan niya ito, dinala siya sa libro sa ilalim ng isang tumpok ng mga durog na bato. Pagkatapos, inutusan siya ng boses na sumakay sa kanluran at maglakad sa tila walang katapusang paglalakad. Habang nagmamaneho sa mahabang kalsada, sa ni Carnegie ang kanyang mga tauhan na huminto. Nakipagsapalaran sila sa isang abandonadong nuclear power plant na tinuluyan ng dalawa noong nakaraang gabi. Natuklasan ni Selara si na mahigit tatlumpung taon nang naglalakad si Ilay at niminsan ay hindi niya naisip na siya ay naliligaw dahil dinadala niya ang kanyang pananampalataya sa bawat hakbang. At ang kanyang direksyon ay hindi pinamamahalaan lamang ng paningin. Napadpad ang dalawa sa isang abandonadong bahay. Maingat silang lumapit sa direksyon ni Ilay sa isang bahagyang pagpihit ng doorknob. Natagpuan nila ang kanilang sarili sa isang hukay. Bumukas ang pinto, ipinakilala ang isang matandang babae, at ang kanyang asawa ay tumingin sa ibaba at pinagbantaan ang dalawa. Gayunpaman, ang matandang babae ay nagpakita ng kaunting kabaitan sa kanyang puso at inanyayahan sila para sa isang tasa ng tsaa. Sa ilang higop nagsimulang mabuo ang isang magiliw na samahan, at inanyayahan ng matanda ang dalawa sa labas. Sa harap ng kanilang mga mata ay nakapila ang mga libingan. Mabilis na inakala ni Nailay at si na ang mga ito ay mula sa mga taong pinatay at kinain ng matandang mag-asawa, habang napapansin ni Eli na nanginginig ang mga kamay ng matandang babae, ibig sabihin ay isa siyang kanibal. Lumabas sila, ngunit biglang nakita nila si Carnegie at ang kanyang mga alip ores. Agad silang bumalik sa bahay at walang pag-aalinlangan na itinaas ng matanda ang mga unan sa kanyang sopa, na inihayag ang isang puno ng mga sandata na nakikita ang kaguluhan na malapit ng mangyari. Gamit ang isang megaphone, sinabi ni Carnegie ang kanyang mga kahilingan na si Celara at ang libro. Sa kanilang pagtataka, isang librong nakabalot sa tela ang lumipad sa labas ng bintana. Sinimulan nilang buksan nito, at sa isang mas malaking sorpresa, ang libro ay naging isang pansamantalang bomba. Tumunog ang timer at nagiging sanhi ng pagbaliktad ng sasakyan mula sa pagsabog, na sinunda ng pagulan ng mga bala na tumagos sa bahay, na nagpapakita ng tanawin mula sa kabilang panig. Nakaligtas sila sa mabangis na pagsalakay. Ngunit sa lalong madaling panahon ng larangan ng digmaan ay nabaligtad ng makita ang isang bezuka. Pinaputok ito ng kanang kamay ni Carnegie, namatay ang asawa ng matanda, at sinundan niya kaagad dahil sa matinding galit. Napayuko sila na walang magawa ng makita ang isang machine gun na pinapaputok ng isa sa mga alipores. Ang kanilang mga pagkakataon ay manipis na pagtanto ni na Eli at si Lara na walang paraan para makaalis dito at sa lalong madaling panahon ay tinanggap nila ang kanilang kapalaran. Tinanong siya ni Carnegie kung nasaan ang libro, ngunit pinili niyang hindi sumagot, kaya sinimulan nilang hanapin ang libro sa kanyang bag. Wala na ito sa kanyang bag. Bilang isang pagsubok sa kanyang katatagan, ang kanyang mga mata ay hindi nagpapakita ng takot sa baril ni Carnegie, Gayunpaman, nang pagbantaan siya na papatayin si Silara kung hindi ibibigay ang libro. Wala siyang ibang pagpipilian kundi ihayag kung saan matatagpuan ang libro. Nakuha ito ni Carnegie habang sinasabi ni Eli na hindi siya ang nararapat at agad siyang pinaputukan sa binti na iniiwan siya na hindi na makalakad. Sa kanyang namamatay na hininga at mahinang katawan, ang kanyang malakas na pananampalataya ay sumusuko sa kanya. Hiniling ni Carnegie ang kanyang mga panalangin at nagpatuloy na muli kasama ang isang kawawang babae na kanyang pag-aari. Ngunit nagkaroon ng lakas ng loob na lumaban si Silara gamit ang lubid na ginagamit niya para sa kalinang driver, dahilan para maaksidente ang kanilang sasakyan. Sa kanyang gasgas na mukha, iniipon niya ang kanyang mga iniisip at mabilis na kumilos. Pagsakay sa kotse nakakita siya ng granada sa upuan. Inihagis niya ito at napunta sa ilalim ng truck ang granada at sumabog. Bakas sa mga mata ni Carnegie ang frustration na kanyang nararamdaman. Sa hindi inaasahang paggana ng kanyang plano, sumakay si Selara sa kotse at isang sandali ng pagkabigla ang nangyari ng hinawakan siya ng kanang kamay ni Carnegie sa braso. Ngunit ang paghawak ay hindi isang malakas, sa halip, ito ay mahinang paghawak na nagpapahiwatig na siya ay bumitaw at nagpapaalam. Napansin ni Selara ang isang kutsilyo na pag-aari ni Ilay na tumama sa kanyang dibdib nang wala nang natitirang gasolina, nagpasya si Carnegie na hayaan na lang si Selara at itigil na ang paghabol sa kanya. Nagmamaneho si Selara sa bahay upang hanapin si Ilay, ngunit hindi niya siya makita kung saan. Si Ilay ay wala sa labas ng bahay dahil ang kanyang paglalakbay ay hindi pa natatapos. Sa halip, lumakad siya sa mahabang kalsada patungo sa kanluran at nahanap siya ni Selara. Magkasama sa sasakyan, nagmamaneho sila patungo sa hindi pa alam na destinasyon. Humihingi siya ng paumanhin dahil sa gulo na naidulot niya at sa ginawa niyang pagsuko ng libro. Ngunit, sa lalong madaling panahon na pagtanto ni Eli na ang nagtulak sa kanya na isuko ang libro ay hindi ang babaeng nasa panganib kundi ang pagnanais na gawin para sa iba ng higit pa kaysa sa kanyang sarili. Nasa kamay ni Carnegie ang libro, ngunit hindi nagtagal ay nalaman niyang nakalak ito. Inaamoy ni Eli ang karagatan na nagpapakita ng kanyang pambihirang pandama. Nagmamaneho sila patawid sa kabilang dagat sa isang tulay na nakatayo pa rin. Huminto sila at nagsimulang maglakad upang makarating sa kabilang panig. Sumakay ang dalawa sa isang bangka sa tabi ng dalampasigan, nagsalitan sa pagsagwan at kapwa na dadama ang lamig ng simoy ng hangin sa karagatan. Sumigaw ang isang lalaki mula sa malayo, maingat na nagtatanong kung ano ang pakay sa lugar. Ipinakilala ni Eli ang kanyang sarili, at nagsinungaling na sinasabi na mayroon siyang King James Bible na kanyang pag-aari. Bumalik sa lungsod, nanginginig na sinusubukan ng may-ari ng tindahan na buksan ang nakakandadong libro. Samantala, matagumpay na nakapasok si na at si Lara sa lugar na binabantayan ng husto. Nakilala nila ang isang matanda na nangangalaga ng lugar at ng napakaraming tao, aklat, at makinarya na bumubuo sa isang organisasyon na naglalayong ipaalam sa buong sangkatauhan ang tungkol sa mundong nawala sa kanila. Mayroon silang lahat ng uri ng mga dokumento mula Shakespeare, Mozart hanggang Cardo Dalisay, ngunit wala silang Biblia, na sinasabi ni Ilay na mayroon siya. Bumalik sa lungsod, sa mahabang pagkalikot, sa wakas ay nabuksan na ang lock ng libro. At doon, si Carnegie ay umaasa ng kapangyarihan sa kanyang mga kamay. Ang penon sa kanyang mukha ay mabilis na napalitan ng kalungkutan at pagkalito. Kasabay nito, humihingi si Ilay ng maraming papel, napagtanto ni Carnegie na hindi blanko ang aklat, ngunit wala lang itong tinta dahil nakasulat ito sa braille. At sa tatlumpung taon ng pagbabasa o pagdama ng aklat, alam ito ni Ilay sa memoria at sa puso. Habang binabanggit ni Ilay ang aklat ng Genesis bawat talata, ang kabalintunaan ay tumataas kung paano ang talatang magkaroon ng liwanag ay nagbibigay liwanag sa katotohanan na hindi nakita ni Eli ang liwanag habang siya ay nahayag na bulag. Bilang huling pagtatangka ni Carnegie na tanggapin ang salita ng Diyos, tinawag niya ang bulag na inani ni si Silara. Isang malabong ngiti ang makikita sa kanyang muka habang hinahawakan niya ang nakasulat na braille, sa kasamaang palad, hindi niya maalala kung paano ito basahin. Nasasaktan siya sa infected na binti, pinahina siya at wala ng tao sa kanyang tabi tinutukso siya ng bulag na babae, na nagpaunawa sa kanya na inaani na niya ang kanyang itinanim na kasamaan at kadiliman. Nakaupo siya na nakasandel sa isang riles, pinagmamasdan ng lahat ng kanyang itinayo ay nagiging abo. Naroon si Eli tulad ng isang pasyente sa isang ospital na nagsasalita ng salita ng Diyos. Ang pagsasalita ng kanyang mensahe ng pasasalamat habang ang kanyang paglalakbay sa kanluran ay nagtatapos sa Diyos bilang kanyang destinasyon. Sa pamamagitan nito, isang bagong paglalakbay ang lumitaw, si Celare kasama ang sandata ni Ilay at iPod, ay nakahanap ng kanyang daan pa uwi. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Mag-comment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!